Servisyong salud ko ako itatapos magtarabang magkaigwang maray na salud. On sa kinanan, ipangakit sa kot kita magdakula. Immunization, vaccination sa tuwing mag-iwang maagi, maiwasan ambisyon. Lang na check up at kahit buhay. DOHCHD, Servisyong Salud ko ako lalabas magkaabang magkaibang maray na salud. Malagsik magkaong tamang katurog, ehersisyong magsumba, magpalpipi magtimbang, nakakita magpano magpatisipan. Ano man sa tindang relihiyon, natunda sa buhay, mga pahiramdam lamang para iwasan. Kitang magkarabangan sa programa Department of Health. Alright, so welcome po sa ating third episode ng ating Chikahang Pangkalusugan. So ayan, isang oras na naman ninyo kasama kami mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Ako si Maxine. At ako si Denise. Ayan, so magpo-focus na naman tayo sa pagbigay ng kaalaman tungkol sa iba't ibang mga health events at health programs ng Bicol CHD. So simulan natin ang ating chikahan sa ating balitang DOH. So para sa ating balitang DOH, natapos na nga po ang ating National Vaccination Days Part 4 noong March 18. Pero syempre, hindi pa po nagtatapos ang ating pagbabakuna laban sa COVID-19. Kaya sa mga hindi pa nagpapabakuna o hindi pa kompleto ang inyong doses, pumunta na po sa inyong mga vaccination site. Pero hindi po kompleto ang ating proteksyon laban sa COVID-19 kung hindi po tayo makatanggap ng ating booster doses. Kaya sa mga 18 years old pataas na naka 3 months na nakalipas ang kanilang primary doses, maaari na kayong kumuha ng inyong booster doses. Hindi ba, Denise? Yes, tama yan, Maxine. Kaya para sa ating kaalaman, booster doses, ito rin ay karagdagang dosis na binibigay sa mga immunocompromised na individual na inaasahang hindi sapat ang makukuhang proteksyon sa unang 2 doses ng COVID-19 vaccine. Ito rin ay nirerekomenda bilang bahagi ng kanilang primary series ng bakuna upang ikaw ay masabing or maging fully vaccinated. So sa lahat ng mga fully vaccinated na nasa 18 years old pataas at kompleto na ang primary series, ang first at second dose ng bakuna kontra COVID-19, kayo po ay maaari nang kumuha o mag-avail ng ating booster doses. Makipag-ugnayan lamang po sa inyong LGU o health facility na pinagtatrabahuan para makapagrehistro sa booster shots. Dalhin lamang ang mga sumusunod na vaccination card at valid ID sa pagpunta sa inyong vaccination site. So, Maxine? Ayan, so ayan nga ang ating mga kaalaman tungkol sa booster doses. So dumako naman tayo sa ating mga health events ngayong araw. Ayan, so para sa ating health events for today, narito ang Rabies Awareness Month. So for the month of March, ang Rabies Awareness Month ay isang massive information campaign around rabies prevention control na ginagawa
along with free mass dog vaccination campaigns throughout the entire country. Rabies is a vaccine-preventable viral disease, yet more than 59,000 people die from this disease annually. In the Philippines, it is considered a public health problem as it is one of the most acutely fatal infections, responsible for the death of at least 200 Filipinos each year. According to the World Health Organization, 99% of all rabies transmissions are from dogs. Ang susunod naman nating health event ay ang Colorectal Cancer Awareness Month. March is Colon and Cancer Rectal Awareness Month at ito ay isang form of cancer na nagde-develop slowly over a period of many years. It is a cancer from uncontrolled cell growth in the inner lining of the colon or rectum. Commonly develops from a tumor, an abnormal tissue, which can be benign or malignant, or from a polyp, a non-cancerous tumor. In the Philippines, colorectal cancer ranks 4th among the cancer-related deaths of Filipinos. According to the Philippine Cancer Society, almost 75% of the individuals affected were aged 50 and above, while only about 3% were children 14 years old and below. It is estimated that one out of 1,800 Filipinos will develop the cancer yearly. So para sa ating last health event for March ay ang World Tuberculosis Day. Ito ay ino-observe on March 24 kada taon at ito ay nag-build ng public awareness tungkol sa global epidemic ng tuberculosis at yung mga ginagawang efforts para ma-eliminate itong disease na tuberculosis. So, back to you, Max. Ayan, so yan nga ang ating mga health events ngayong buwan ng March. Nabanggit nga ni Denise na sa darating na March 24, ating obserbahan ang World Tuberculosis Day. So marami na po tayong naririnig tungkol sa tuberculosis galing sa ating mga mahal sa buhay o kaya naman sa internet. Pero ngayon naman, para mas lalo tayong mabigyan ng kaalaman tungkol sa sakit na tuberculosis, tayo po ay nagkaroon ng pagkakataon na makachika si Ma'am Lillian Rose Contessa Encisa. Siya ang ating Senior Health Program Officer dito sa Department of Health Bicol Center for Health Development. At ating nga pong pinag-chikahan ang sakit na tuberculosis. So wag na siguro natin patagalin pa. Panoorin natin ang ating naging chikahan with Ma'am Tessa. Okay, so dahil nga ang darating na March 24 ay ating i-obserba ang World TB Day, makakasama natin ngayon si Ma'am Lillian Rose Contessa Encisa. Siya ay isang Senior Health Program Officer ng DOH Bicol CHD at ating nga pong pagchichikahan ang tungkol sa tuberculosis. So magandang araw po, Ma'am Tessa. At ating nga pong pagchichikahan ang tungkol sa tuberculosis. So magandang araw po, Ma'am Tessa. Magandang araw po, Ma'am Maxine. Alright. And also sa ating mga nakikinig. Okay, so let's start po, ma'am, sa pinaka-basics po, ma'am. Ano po ang TB? Sige. Ang TB ay caused by a bacteria called Mycobacterium tuberculosis. It affects our lungs and other organs of our bodies na kung minsan tinatawag natin itong extrapulmonary TB. It also affects children and adults. Ayan, so both children and adults po ay pwedeng matamaan nitong sakit na TB. So paano po ba natin ito nakukuha na sakit na TB kapag ang ano po ang mararamdaman? Yan po. So, makukuha po natin ang sakit na TB kapag ang isang tao na may TB ay bumahing, umubo, na di tinatakpan ang kanyang bibig. Ang bakterya ng TB ay kumakalat ito sa hangin at ito ay maaaring malanghap ng isang tao at kung mahina ng resistensya po niya ay makakaroon na po siya ng kanyang mga signs and symptoms. Yes po, so nabanggit niyo po, Ma'am Tessa, yung signs and symptoms. Ano po yung maaari niyang maramdaman pagka sila ay na-infect ng TB? So, ito ang mga signs and symptoms karaniwan sa isang taong may sakit ng TB. Ito
ito ay magkakaroon siya ng 2 weeks or more cough na naramdaman niya, unexplained fever, yung hindi natin alam kung bakit siya nilalagnat, at hindi rin natin alam kung bakit siya namamayat ng biglaan. At pag tuwing gabi ay yung pinagpapawisan baga siya. Alright, so napaka-common po pala ng mga symptoms ito, yung coughs, madalas po natin yan maramdaman. So paano po ba natin masisigurado na ang isang tao ay may TB? Paano po natin matetest kung TB talaga ang kanilang sakit? So, pag nagkaroon tayo nito, nakaramdam tayo ng signs and symptoms, kailangan pumunta kaagad tayo sa ating pinakamalapit na health center wherein nandun po ang ating TB Dots facility. Lahat ng health center po ay meron po nitong TB Dots facility na tinatawag po natin. At doon po ay magkakaroon po tayo ng testing. Pwede po itong mag-test tayo ng direct sputum smear microscopy and yung sinasabi natin na gene expert testing. As of now, gene expert testing na ang ating primary diagnostic tool compared noong mga panahon na direct sputum smear microscopy ang ating primary diagnostic tool. Itong gene expert testing ay makukuha natin ito sa ating mga rapid TB diagnostic laboratories. Hindi naman lahat ito meron na lahat ng facilities or TB Dots meron. Pero sa Bicol region, meron tayong 49 RTBLs ang tinatawag sa kanila, wherein 47 po ang ating functional. Lahat na probinsya na po nito meron na. Kagaya po sa Catanduanes, meron na po tayo doon 2. Sa Masbate, meron po tayong 4. Sa Camarines Sur. So, lahat na po itong probinsya ay meron na. So, lahat ng mga RTBLs ay may mga catchment areas ito na kung saan ang pinakamalapit or malapit sa kanilang facility or TB Dots facility, pwede po itong mag-access ng libreng gene expert testing. Ang ginagamit po natin na specimen or sinosubmit natin na specimen ay sputum specimen po ang pinapadala po natin. And within 2 hours po, ay tapos na mag-test ito compared po noon sa DSSM. But, pag sinabi ko within 2 hours na i-release na, ang turnaround time naman nito po na ino-observe natin is within 2 to 3 days. What do you mean by turnaround time? Ang turnaround time, ito po yung pag-submit mo ng specimen mo for testing hanggang sa ma-enroll ka if ever ka mag-positive. Yun po. Ayan, so para sa mga tagapakinig natin na nakararanas nga po ng mga symptoms na maaari nang maging symptoms ng TB, ay mas mainam po na pumunta sa pinakamalapit na Dots Center. Maraming salamat po dyan, Ma'am Tessa. So, ayan, nabanggit niyo rin po, Ma'am, na libre po ito na pagtetest sa ating mga centers. Lahat po ba ay libre, Ma'am? Yes po, kaya nga po nangihinayang po tayo na kung saan po may mga iba po tayong tao or may nakakaramdam ng signs and symptoms ay pumupunta po sila sa atong private hospitals. Although, partner naman po natin sila. Choice naman po sila nito kung saan po nila ito gustong magpa-diagnose sa physician po nila. Pero, i-refer din po sila ng ating mga physicians sa ating mga RTBLs or sa mga testing centers sa TB Dots wherein lahat po ito ay libre. Kaya nga po pag ikaw ay may TB, lahat po ito ay libre. Alright, so libre naman pala. So, wag na po tayong mag-aksaya ng oras kapag nakararanas ng symptoms. Mas okay po na sure tayo. So, let's move on po, Ma'am. Ano po yung mga iba't ibang klase ng TB? May mga TB po ba na mas malala kesa sa iba? So, hindi po. Ganito lang po yan. 2 klase lang po yan. No? Yung isa po, yung pulmonary, wherein po yung lungs po ang ating tinatamaan. Ano po? Kumbaga, lungs po yan. Tapos, yung iba naman po, yung tinatawag, yung sinabi ko kanina, yung extrapulmonary, iba-ibang organs. Kagaya po, di ba, may narinig tayong TB sa kidney, TB of the bones, TB of the spinal cord. Yun din po yun. So, ibang organs po ng sa ating body ang tinatamaan po yan. In terms of severity naman po, Ma'am Tessa, may mga katulad po ng ibang sakit tulad ng cancer, may mga levels po ba ang sakit ng TB?
So, sa TB po, tatlo po ang meron tayo, no? Ito yung drug-susceptible TB, wherein po, isa yung category 1 lang po, yung 6 na buwan na tutukan, gamot tutukan. Tapos po, may tinatawag din tayong drug-resistant TB, wherein po, ito yung nagtitake ka ng, resistant ka na sa first-line drugs. Ano pala itong mga first-line drugs na to? Ito yung INH, isoniazid, PZA, ethambutol, and rifampicin. So, once po nag-resistant ka po sa isa sa mga gamot na ito, drug-resistant TB ka na po. At ang gamutan nito ay tumatagal ng 9 months. Dati-dati po, 2 years ito with matching pa injection. Siguro yung mga dati nating TB patients ay nakaka-relate dito. Kasi yung iba po is may injection pa sila. Ngayon, 9 months na lang po ito. And let's wait po, baka mamaya bumaba pa ito sa ilang buwan na lang na gamututukan. Pero ang importante po talaga nito ay talagang tinatapos natin ang gamutan. Kasi kung hindi natin tatapusin, magkakaroon tayo ng drug resistance. Di po ba? At meron pa rin po tayong mga cases sa iba po na regions, yung XDR na tinatawag. Kumbaga, talagang resistant na po siya sa iba pa ibang drugs po noon, ng TB drugs, other than rifampicin. Alright. So, ayan, may mga categories po pala itong TB. So, what happens po, ma'am, if worst case scenario, anong maaaring mangyari sa isang TB patient? So siguro sa lahat naman, kumbaga sinasabi na dead end na, mamamatay po siya. Pag hindi po niya nabigyan kaagad ng lunas ang TB, pag matigas ang ulo na hindi umiinom sa tamang oras, sa tamang panahon na binigay sa kanya, at hindi siya nag-observe ng mga sinabi sa kanya na kanyang doktor na kumain ng masustansya, tapos kumbaga hindi healthy lifestyle pa ang kanyang ginagawa. Ayan, so napaka-importante po talaga na consistent ang pag-treat ng TB para po hindi tayo umabot sa ganitong worst case scenario. So, ma'am, may connection po ba ang ibang sakit tulad po ng HIV? May connection po ba ito sa ating sakit na tuberculosis? Yes na yes po, ma'am. Actually po, yan po ang ating ngayong programang tinututukan ngayon for 2021 and 2022 with the TB-HIV collaboration na sinasabi po natin. Kasi pag may HIV ka or AIDS ka po, di po ba, ang tinatamaan sa iyo yung immune system. Tama po ba? Pag immune system po, pag tinamaan ng immune system mo, hihina ang immune system mo, at dyan po, papasukan ka po ng iba-ibang klaseng sakit na. Siyempre, mahina ang immune system mo, hindi na po lalaban ang inyong immune system sa may pumasok na ibang virus, bacteria po, ganun po. Ano po? So, pag po humina ng katawan mo, ang number 1 po, ang usually pong comorbidities na sinasabi na ay yung TB. So, usually po, yung mga TB patients po ay tinitest na rin po natin sila for HIV testing. And yung mga HIV and AIDS natin na clients or patients, ay tinitest rin po natin sila sa TB, like gene expert testing or X-ray po. Ayan, so maraming salamat po, Ma'am Tessa, sa clarification tungkol sa connection ng HIV at TB. So ayan ang ating first set of questions para kay Ma'am Tessa tungkol sa tuberculosis. So magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan kung saan pagpapatuloy natin ang chikahan tungkol sa TB. Nagpas 3 buwan na ba ang iyong second dose? Sundan mo na ng booster dose. Pakinggan ang isang mensahe mula kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte tungkol sa pagpapabakuna. Gusto ko lang sabihin sa inyo, ang nasasabi ko sa mga kababayan natin ay makinig kayo kay Dr. Doke. Pagpa-booster dose na kayo para ang karagdagang proteksyon laban sa COVID-19, lalo na sa mga variant nito tulad ng Omicron.
Huwag kayong mangamba dahil ang ating bakuna ay pinag-aralang mabuti ng ating mga eksperto. Ito ay garantisadong di kalidad, ligtas, at higit sa lahat, epektibo. Makilahok sa gaganaping National Vaccination Days Part 4 at magpabakuna na ng inyong booster doses. Halina't makiisa sa pinalakas na bayanihan dahil ang Bicolanong bakunado, protektado. Salamat sa bakuna. Ang malalang sakit, kinakaya na. Ang mga ospital, nakakahinga pa. Nababawasan din ang kaba at dumadami ang mga muling pagkikita. Pero para patuloy tayong maprotektahan, booster naman ang kailangan. Dagdagan ang bisa ng bakuna para dagdagan ang mga makabagong bukas. Palakasin ang kinakailangang ingat para tuluyang makaangat ang lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Ang araw-araw na paglalakad? Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkaing maaalat, matataba at matatamis. At piliin yung siguradong masustansya. Gawin ito para makaiwas sa mga sakit na diabetes, cancer, hypertension, sakit sa puso at iba pa. I-follow na kami para sa karagdagang impormasyon. Let's move more. Eat right para sa isang healthy Pilipinas. Alagaan ang kapaligiran para healthy ang pamilya. Siguruhing malinis ang inuming tubig at observe proper hand washing para makaiwas sa mga sakit tulad ng cholera, typhoid at iba pa. Show love for Mother Earth at huwag kalimutang mag-reduce, reuse, recycle. Ihanda ang emergency go bag sakaling may kalamidad. Follow us on Facebook for more information. Be clean, live sustainably para sa healthy Pilipinas. Sa alala mula sa Department of Health. Alam mo bang sa bisyo, wala kang panalo? Sa droga, pagkasira ng buhay at karahasan ang hatid sa iyo. Talo ang kalusugan mo't ng ibang tao sa usok ng vape at sigarilyo. Sa labis na alak, peligro sa kalusugan at aksidente ang makukuha mo. Follow us on Facebook for more information. Quit your bisyo now. Tumawag sa DOH Quitline 1558 o sa Helpline 1550. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. So nagbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Kasama pa rin natin si Ma'am Tessa Encisa, ang Senior Health Program Officer ng DOH Bicol, at atin nga pong pinagchichikahan ang sakit na tuberculosis. So before po tayo mag-proceed, ma'am, sa ating susunod na mga katanungan, meron tayong mga nakuhang impormasyon mula sa ating mga sa publiko at online din po, ma'am. Pwede po ba natin sila bigyan ng clarification kung ito ba ay isang myth or a fact? So, ang una po, ma'am, is namamana ang TB. Myth po ba ito or fact? Myth po ito, ma'am. Hindi naman gusto sabihin na ang isang pamilya ay may TB, ay isang member ng pamilya may TB, tapos lahat ng kapamilya niya ay may TB rin. Yun lang nga po sinasabi ko, pag ang isang pamilya meron po siyang sakit na TB, kailangan din po siya na mag-iingatin po para hindi po siya mahawaan niya po ang buong members ng family niya. Ayan, so that's... Pati namamana, di ba, ma'am? Genes na yun, ma'am. Opo. Yan, so nakabuti at na-clarify natin para sa ating mga listeners na hindi po namamana ang TB. So for the next one po, ma'am, siguro na stereotype lang po nila yung mga matatanda since sila yung mga sakitin. Pero ang sabi po dito ay matatanda lang daw ang nagkakaroon ng TB. Is this a myth po or a fact? Myth po ito. Diba, kanina po sinabi ko kung tinanong niyo po ako ng ano ang tuberculosis, diba sinabi ko na apektuhanin po ito ang mga bata at matatanda at mga adults pa. Adult. Yes, thank you very much po, ma'am, sa ating clarification din. So for the last myth or fact po, ma'am, lahat ba ng TB ay nakakahawa? Yes, it's a fact po. Kasi diba, pag ikaw ay may TB tapos nabumahin kayo, kanina sabi ko mode of transmission, nakahawa po ito ang TB.
Ayan. So, salamat ma'am sa pag-clarify din yan. So, let's proceed din po sa ating mga susunod na katanungan. Ito ang ating susunod na katanungan na mention niyo na po kanina, pero siguro ulitin na lang po natin para sa ating mga listeners. Paano po ba ang paggamot sa sakit na TB? So, unang-una po, diba sabi ko, nagpapatest po tayo, ng gene expert testing or ang ating DSSM or direct sputum microscopy. Di po ba? Now, wherein, plema po ang tinetest po natin dito. So, once po tayo nagkaroon ng result na positive, ito po ay makakategorize ka sa DSTB or DRTB. Ang DSTB po ay yung drug-resistant TB, yung DRTB, yung DSTB naman, drug-susceptible TB. Yung drug-susceptible TB, sinabi ko, ito yung 6 na buwan na tutukan. Gamot tutukan. At yung drug-resistant TB naman po, ay yung 9 months na gamutan. Wherein, pag drug-resistant TB ka, may isang gamot na usually ang rifampicin, ang nagiging resistant po doon. At yan ay nakikita po yan sa gene expert testing natin ngayon na rifampicin resistant. Hindi kagaya po nun sa direct sputum microscopy, nakikita lang po yung itsura ng bacilli. So, syempre, nagiging modern na po tayo, so nagiging na-upgrade naman po ang ating testing. Ayan. So, ma'am, may chance po ba na hindi magamot ang TB o kaya naman maging permanent ito sa katawan ng tao? So, ma'am, sabi ko nga kanina, TB is preventable and curable, di ba? So, hindi po magiging permanent ito sa katawan natin unless po na hindi tayo sumusunod nga sa ating gamutan. Ayan, so wag po tayo mag-alala sa mga nakikinig sa atin na maaring mayroon itong sakit. Wag po tayong mawala ng pag-asa. Ayan, so ma'am, na-mention nyo na din po ito kanina pero ulitin na lang din natin para sa ating mga listeners kung saan po sila pwedeng pumunta para magpa-treat ng TB or magpa-test ng TB. Sige po. Kanina po, sinabi ko, sa ating mga RHUs, nandiyan po yung TB DOTS facility. Meron din tayo dyan mga testing na ginagawa. Meron din po tayo yung tinatawag na Rapid TB Diagnostic Laboratories. Ito po yung test po ng gene expert testing. Meron din po tayo ng RHU na ang nag-o-offer pa rin sila ng DSSM tsaka ang gene expert testing. And also po, sa ating mga drug-resistant TB po na mga patients, meron tayong 8 facilities po na meron na tayo. Wherein, yung gamot naman nila, doon nila ina-access ang kanilang magamot sa PMDT, yung Programmatic Management of Drug Resistance TB po. Doon naman po nila yan. May mga espesyalista po dyan na doktor na titingin po sa kanila din yan. Pati po ang kailang ang blood chemistry or blood test ay minomonitor din po dyan sa PMDT or STC ang facility. So, 8 po yan. Saan po yan ang mga ma-access po natin? Meron po tayo dito sa BITTH, sa Bicol Medical Center, sa Josefina Belmonte, sa Baras Medical Center sa Virac, meron tayo sa BRGH, di po ba sa Bicol Region General Hospital, sa Geriatric Medical Center, tama ba ako? Meron din tayo sa Basud, Camarines Norte. And sa Sorsogon, meron tayong sa Sorsogon Medical Mission Group. So, wala na po talagang reason kung bakit hindi po tayo mag-access ng ating TB treatment. Ayan. So, ma'am, we've talked about kung paano matreat ang TB. Pero paano naman po ito maiiwasan para hindi na kailangan magpa-treat? Oo nga, maiiwasan nyo naman ito, ma'am, di ba? Sa isang taong may signs and symptoms or kahit wala na pag kunwari umubo po siya ay tatakpan po natin ang ating bibig kahit po tayo
bumahing, may tatakman din po natin yung ating bibig. Ito ngayon nakalagay po sa ubo bukabularyo, di po ba? Tapos, wag naman po tayong dudura kung saan-saan, di po ba? And also, kailangan ng ating environment ay may good ventilation tayo at kailangan palakasin natin po ang ating resistensya ng katawan. Paano natin papalakasin ang ating resistensya ng katawan? Dapat po, healthy lifestyle tayo. Wag pong magsisigarilyo. Ganun po, di ba? Natatawa mga kasamahan ko dito kasi mga nagsisigarilyo sila. Huwag magsisigarilyo, huwag mag-iinom ng masyadong madaming alak, moderately lang sa mga nag-umiinom ng alak. Nasabi ko sila dito. Yun po. At if mayroon po tayong signs and symptoms, huwag na pong mag-atubili. Tuloy-tuloy po tayong pumunta tayo sa pinakamalapit nating health center wherein meron po tayong TB Dots facility doon at nag-aantay ang ating mga medical technologies, ang ating NTP team na mag-assist po sa inyo. Ayan. So, thank you very much po, Ma'am Tessa, sa pag-share ng inyong kaalaman tungkol sa kung ano ba ang TB, kung paano ito matitreat at syempre ang napakahalaga kung paano ito maiiwasan. So, sa darating po na World TB Day sa March 24 ay sana isa-isip at isa-puso po natin itong ating mga kaalaman na nakuha mula kay Ma'am Tessa. So, Ma'am, ano na lang po ang inyong huling mensahe para sa ating mga listeners ngayong araw? Sige po. Ito po yung take-home message ko ha sa inyong lahat. Please lang po, ito po ang tatandaan natin. TB is curable and preventable. TB meds and tests are for free. So, complete the treatment po para mag-avoid tayo ng drug resistance. And all the vulnerable groups, sino itong mga vulnerable groups na to? Ito yung mga household contacts ng isang TB patients, yung mga diabetics, yung mga senior citizen, yung mga male smokers, yung mga nasa urban dwellers, mga indigenous people, congregate settings po like jails and prisons. We have also to implement TB preventive treatment sa ating mga eligible groups kasi may mga pang-test naman tayo. Pag nag-positive po tayo dyan, kailangan natin magamutan po. Meron naman po tayo nito. And also, ang ating TB Dots facility is a certified Dots facility. And therefore, pag certified, it is PhilHealth accredited. And all TB patients must be offered with HIV testing, as I've already said po kanina. So next week, we will be celebrating our World TB Day on March 24, 2022 with the theme, Invest to End TB Saves Lives. Ano po to? We have to call to all those involved in the fight against TB to unite and remind our world leaders of the sounding alarm of low levels of funding for the TB response, and also for the disruptions caused by the pandemic have led to increased mortality from TB. So decreased the number of people diagnosed and treated for TB and dangerously affected the rights of people with TB. So, paano natin to ma-implement? So, sabi nga namin, unang-una, a simple text para kumustahin lang ating mga TB patients. Kasi di po ba, minsan nakakalimutan nilang uminom ng gamot. So, sasabihin natin, pare, ininom mo na ba ang gamot mo? Pag nag-text ko, sasabihin mo, kumusta pare, andito lang ako, iparamdam mo na may pagkalinga tayo sa ating mga TB patients, di po ba? And also po, ito sinasabi ko nga na our government po is spending para sa mga TB patients natin na libre na po ang gamutan. Na ang government po natin is naggagastos sa isang TB patient worth 3,000 pesos. So it only takes 18 pesos a day para po tayo uminom nitong mga TB meds na to. So saan pa po natin to hahanapin, di po ba? Mula sa testing hanggang sa treatment, libre na po ito.
So yun po ang sinasabi nga namin na huwag po tayong mahiya. Kung may TB po tayo, hindi po tayo dapat mahiya, di po ba? Ang iba po kasi nahihiya po sila. So pag may signs and symptoms po, kailangan nating lumabas na at magpa-test. Yun lang naman po ang gusto ko pong ipahatid na pag may TB ka, wag dapat ikahiya, may libreng gamot, lahat-lahat libre po pag TB patient ka. Baka sige na po. Yan. So once again, maraming salamat po kay Ma'am Tessa Incisa, ang ating Senior Health Program Officer ng DOH Bicol CHD. At yan po ang ating naging tsikahan tungkol sa TB. Kamusta ka na? Grabe no, halos 2 taon na tayong ganito. Pero bilib rin naman ako sa mga nagawa natin. Ang pagmamask, bahagi na ng araw-araw. Mas malinis at maingat na rin sa ating mga galaw. Pinahalagahan natin ang kalusugan. Kahit paminsan, kinailangang mapalayo sa minamahal. Nagpabakuna at nagpa-booster. Kahit kabado sa karayom, naging matapang para sa dagdag na proteksyon. Sa pagkakaisa, malayo ang ating narating. Nakabalik tayo sa mga namimiss nating gawin. Hinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya sige lang, anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Noong una talaga, nag-aalangan ako magpabakuna kasi nababalitaan ko na ang bakuna daw nakakamatay. Nang narinig ko naman sa mga paliwanag ng mga doktor na ang bakuna ligtas naman daw. Kaya nagbago isip ko, kaya ako nagpabakuna. Nung nagpabakuna ako ng unang dose, wala naman akong naramdaman sa bakuna. Doon sa pangalawang bakuna ko, kinabukasan, nagkaroon ako ng kunting lagnat lang. Pero yun naman ko kagad siya para sa kanya. Maya-maya lang nawala na siya. Eh, misis ko dapat kasi ma-allergy yun dahil lahat ng nasong gamot ma-allergy yun. Dahil meron siyang thyroid sa pipa. Yun nga kasi nag-iisip ko nga na huwag kang magpapalita sa doktor. Sabi naman ng doktor, okay lang yan. Wala naman doktor. Yun, yung mga talagang sila, wala naman. Sabi ko, parang malapit ka sa kanya. Kasi hindi papapakuna kahit parang naguna ko na. Tapos niya wala. Lahat ng malaki na yung binagbago dahil na sa tayo na bakuna. Hindi masabi na labas ako. Kahit pa paano, nandun pa rin nagpupis na sa pupis. Kapag protektado ako, protektado na rin yung mga kasama ko sa bahay. Kaya din na ako nag-aalala. Ngayong Pasko, kalpante na kami kasi lahat naman kami ng bakuna. Isa ka naman yung anak ko na wala pang bakuna. Ako po si Oscar Bonton, 64 years old po, nagtatrabaho sa PLP. Bali po, caretaker. Ako po nagbabakuna na para po sa protection po sa pamilya ko, para tuloy-tuloy po na ako.
Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization, mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, makaramdam at mabuhay. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ang ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health. Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself, bigyang oras ang sarili at mga bagay na nagbibigay sa'yo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng paboritong games. Malaking tulong ang breathing exercises sa pagpapakalma at para maibsan ang ating pakiramdam. Matuto ring mag-set ng boundaries para sa iyong work-life balance. Matutong respeto ang work boundaries ng iyong mga katrabaho. Dahil sa pandemya ang ating kinakaharap, hindi mapigilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Nakumusta mo na ba sina lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw o sino man sa iyong kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional, tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo. Kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ng iyong sarili. Pwede mo rin i-customize ang mga settings ng iyong notifications sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. At ayan
yan nga po ang napanood natin, ang ating naging chikahan with Ma'am Tessa Encisa. Siya ang ating Senior Health Program Coordinator dito sa DOH Bicol CHD at atin ngang pinagchikahan ang tungkol sa tuberculosis. Dahil nga po sa darating na March 24, ating obserbahin ang World TB Day at ang theme nga po ngayong taon sa ating World TB Day ay Invest to End TB, Save Lives. Kaya ayan po, sa mga nakararanas ng mga sintomas, mas mabuti na po magpa-test po tayo para po maagapan agad ang sakit na tuberculosis. So kaya naman dumako na tayo sa ating susunod na segment dito sa ating chikahang pangkalusugan, ang ating mental health exercise for today. So kasama pa rin natin si Denise para ibigay sa atin kung ano ang ating mental health exercise ngayong araw. Ayan. So for our mental health exercise or challenge for the day is sleep 30 minutes earlier. So ang sleep ay isang powerful force na nagdi-dispense ng multitude of life-changing benefits from making us more productive to prolonging our lives. So iba-iba ang benefits ng pagtulog ng maaga tulad ng better sleep quality, reduces the risk of diseases, a healthier heart, improves memory, controls weight, tayo ay nagiging mas masaya or feelings of happiness, more energy, strengthens the immune system, reduces anxiety and depression, feel more attractive, sharper thinking skills, prevents accidents, increases productivity, improves athletic performance. At ayun nga po ang mga benefits ng pagtulog ng 30 minutes earlier or pagtulog ng mas maaga tuwing gabi. So, siguro maglaan tayo ng mga days na pwede namang alternate. I-leave muna natin ng mga pagtutok sa internet after work or after school hours. At maglaan tayo ng time para matulog ng mas maaga. So, ayan ang ating mental health exercise for the day. So, back to you, Max. Ayan, so maraming salamat Denise sa ating mental health exercise for today. And so importante po talaga ang sapat na oras na pagtulog para sa ating mental health. So ayan po ang ating naging chikahan about tuberculosis at ang ating naging mental health exercise for today. So siguro bago tayo magpaalam sa ating mga tagapakinig, ipaalala na lang natin ang importansya ng ating mga booster doses. So kung kayo po ay nakatanggap na ng inyong primary doses, yan po yung first and second doses para sa mga bakunang Sinovac, AstraZeneca, Moderna, Pfizer at Sputnik. After 3 months po ay pwede na po kayong makakuha ng inyong booster doses. Kung kayo naman ay nakatanggap ng single dose na Janssen, after 2 months po ay pwede na po kayo makatanggap ng inyong booster dose. So wag na po magpapahuli. Kunin na po ang inyong booster dose sa pinakamalapit na vaccination site. So dalhin lamang po ang inyong valid ID at ang inyong vaccination card kung saan nakatala ang kumpletong detalye ng inyong primary doses para po makatanggap ng booster doses. So hindi po kumpleto ang proteksyon laban sa COVID-19 kung hindi po tayo makatanggap ng ating booster doses. So ayan po ang ating mga paalala sa ating mga tagapakinig, and I think that concludes po our chikahan for this day. So magkita-kita po tayo sa ating susunod na chikahan. This has been Maxine. And this has been Denise. So magandang tanghali po sa inyong lahat. Mas protektadong pamilya, kasaganang
Hugas iwas, kinabukas ay maganda. Saras Bakuna. Lagpas 3 buwan na ba ang iyong second dose? Sundan mo na ng booster dose. Pakinggan ang isang mensahe mula kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte tungkol sa pagpapabakuna. Gusto ko lang sabihin sa inyo, ang nasasabi ko sa mga kababayan natin ay makinig kayo kay Dr. Duque. Pagpa-booster dose na kayo para ang karagdagang proteksyon laban sa COVID-19, lalo na sa mga variant nito tulad ng Omicron. Huwag kayong mangamba dahil ang ating bakuna ay pinag-aralang mabuti ng ating mga eksperto. Ito ay garantisadong di kalidad, ligtas, at higit sa lahat, epektibo. Makilahok sa gaganaping National Vaccination Days Part 4 at magpabakuna na ng inyong booster doses. Halina't makiisa sa pinalakas na bayanihan dahil ang Bicolanong bakunado, protektado. Salamat sa bakuna. Ang malalang sakit,